Hello, thank you for calling Bulkit Funeral Services. Kamatayan nyo, kabuhayan namin. Magandang gabi po. Sino po sila? Yes po, John Andre, magandang gabi po, sir. Opo. Okay, namang problema po kayo. Po, naiintindihan ko po yung problema nyo. Ganito lang po, sir. Para wala nang problema po, sir, parang wala nang pong problema sa mga naiwan ninyo, maaari na kayo magpasukat ng kabaong ng mas maaga po, sir. Pag nagkaubo ka na, sir, alam mo na, magpasukat ka na. At ito pa, pwede ikaw ang manalo sa pa-promo premium namin, sir. Malay mo, patay ka na, mananalo ka pa. Yes, sir. Yes, sir, available po. Meron po tayong tatlong pagpipilian po. Yung 25k na package, 35k, at saka yung 50k. Yes, sir. Opo, sir. Bali ganito, sir. Yung kabaong natin na 25k, sir, is may libreng lapida na po yun. Maaari nang isulat ang pangalan niyo sa lapida para pitsa na lang po ng kamatayan niyo ang hihintayin natin. Yes po, sir. Meron din tayong kabaong na 35k worth po, sir. Good fortune na po yun. Bali, pag namatay yung... Opo. Pag namatay yung girlfriend mo, sir, pwede ka nang sumama. Parang ganun, parang wala nang problema, sir. Para sa atpat na buhay kayo kung wala siya. At huwag kayong mag-alala sa 35k, sir. Meron na po yung aircon at wifi para hindi naman kayo maboard sa ilalim. Opo, sir. Ayun po, sir. Meron din kaming big time package deal worth 50k. Yes, sir. Opo. Mas makakamura ka po sa big time package deal namin na 50k, sir, dahil may 10 standard size na kabaong na puto, sir, 10 lapida, may palitsyon, may pakik, at ito pa, sir, may pabanderitas pa. At meron pang libreng 24 hours na video okay. Ayun, di ba, sir? Saya-saya nun. Di ba? Mura po. Yun na po, yun ang pinakamura, sir, yung 25k. Opo. Ay, sir, meron pa na kaming 11k, sir, nakabaong. Kaya nga lang po, nakabaloktot kayo, sir, dahil yung kabaong, sir, parang square na po yun pagagawa, sir. Okay lang po? Ayun. Opo, meron kaming cremation po. Bali, 40k yung cremation namin, sir. Wala po, sir, wala kaming 10k na cremation. Dati po, meron kaming 10k, pero ngayon wala na po yung 10k na cremation. Bali, 40k. Opo, sir. Okay, ito, sir, meron kaming 15k na cremation. Opo, meron kaming 50k na cremation, kaya lang po, half cook. Opo, half cook. Pero makakapili naman po kayo, pwede siya ordinary or spicy po. Medyo may kamahalan talaga, sir. Kaya, sir, kung ayaw nyong gumastos ng kabaong, kaya please, stay at home. Huwag po kayong lumabas, sir. Dahil alam mo na, sa virus may batas. Gaya ng sabi ng ex ko, bawal lumabas. Opo, sir. Opo, sir. Transferable naman po yun, sir. Pwede yung kabaong nyo, sir, i-transfer nyong maaga sa mga kapitbahay nyong bungangera. Opo, sir. Buhay pa. Ay, wag naman po, sir. Po. Sige po. Tumawag lang po kayo ulit, ha. Pag malapit na kayong mamamatay, sir, pwede kayong tumawag, sir. Pwede pa rin yun, sir. Ayun po, sir. Ay, sir, meron po tayo, sir. Pwede po, sir. Avail po namin sa cash on delivery po. Sige, sir. Maraming salamat sa pagtawag. Alam niya, sir, this is Bulkit Funeral Services. Kamatayan niyo, kabuhayan namin. Magandang gabi po.